Good day mga ka-BSS. Andito po tayo ngayon sa aking mini hydroponics sa taas ng aming bahay. This is our 4th week na natin itong pag-report about sa ating observation sa ating mini hydroponics. Ito na po yung ating pang 4th week na pagbisita sa ating mini hydroponics. Ang pag-report natin po sa inyo kung ano na ba nangyayari sa ating mga pananim in this 4th week time. Let's see. Tingnan natin mga pananim natin. Tingnan natin kung ano ba ang pagbabago nangyayari sa kanila. From this part. Tingnan natin. Ayan po. May konting siyang roots. Tingnan natin isa-isa. Ayan, medyo maganda-gandang konti. Dito sa part na to. Yan din, mas mahaba-haba ng konti ang kanyang root. Ito naman, ito pang status nito. Meron naman siyang root. At ito naman sa kabila. O yan, meron naman siyang root. Importante kasi yung meron siyang mga roots. Kasi paano siya lalaki kung hindi siya makakuha ng nutrients sa ilalim. Ayan. Sa ating pong observation ng ating mga plants, kung maganda-ganda na siya ng kahit ng kaunti. At ang nakita ko lang dito mga problema, itong ganitong parang may sunog sa kanyang dahon. Ayan, hindi ko alam kung anong problema nito. Pero magre-research tayo para malaman natin kung ano bang problema nito. Yan ba ay sa tubig o sa ulan nakuha? Kasi sobrang ulan ngayong buwan ng January. Ayan po. Ayan. Up. Dito pa po. Isa-isahin natin ito. Halos ang iba, magaganda-ganda na yung mga tubo ng kanilang dahon. Maliban na lang sa meron silang parang nasusunog sa kanyang mga dahon. Sana naman ay may matira pa nitong maayos-ayos. Kasi isang buwan na ito dito sa aking mini hydroponic. Pero meron naman maganda. Meron gumaganda ng konti. Sana magtuloy-tuloy pa yan. Pero ito, ewan ko, ba't nalanta? So, nalanta yung isa. Ganun ba yan? Baka mamaya, kasi ngayong araw po kasi ito, nag-video ako ng hapon na. Medyo pag natatamaan siya ng inaw ng araw, na lulungtay. At dito naman sa atin sa ilalim, kita nyo po naman, meron siyang pero yung ibang dahon maganda naman. Wala namang ganang problema. Pero yung ito nito, meron parang siyang sunog. Alamin natin kung anong problema niyan. Pero super lumaki-laki naman yung mga plants natin. Maganda-ganda na ng status niya. Unlike before, super liit. At ang maganda-gandang part nito ay dito sa baba. Kasi naman, tingnan niyo mga dahon niya. Lumalaki-laki na. Ganda na, di ba? Ayan. Kanyang roots. Mahaba. Dito sa baba, medyo maganda-ganda ang performance ng ating mga pananim. As you can see, ganyan po. Ganda-ganda siya. At medyo yung kanyang mga leaves, mas malalaki. Compare mo dun sa taas. Pero meron din naman siyang namatay na plants. Ito ay tingnan natin. Ito na naman, meron siyang namatay. Hindi siya nakapag-survive. Malamang na naubusan siguro siya ng tuo. Yung paghaba ng kanyang roots ay matagal, kaya naubusan na siya ng ibang itong mga plants na mahaba ng kanyang mga roots. Ganyan po ang sitwasyon dito sa kabilang side nito. Punta natin yung side na yan.
Diyan na tayo. Ayan. Dito naman sa side na to, kung makikita niyo po, ang kanyang mga dahon ay gawin. Hindi pa gaano ang karikado. Ito maiksi ang kanyang mga roots sa tingnan. At hindi gaano maganda. Pero, dun sa kabila maganda, di ba? Ilang naman ang pagkakaiba. Tapos dito, madami pang tubig. Mataas ba rin ang water level? Parang hindi gaano siya sumisip-sip ng tubig. Doon sa kabila, konti na. Konti na lang. Pero dito, hindi gaano. Pero may maganda-ganda na rin naman dito. Sa isang part na ba? Yung isang ito, ayan, maganda-ganda siya ng kaunti. Pero ang kanyang roots ay maiksi. Hindi gaano umaba. Ganyan po siguro talaga yan, Ganito ang ating experiment. Malay natin in the future, ito na ang magiging ating sistema ng pag-aagrikultura. Wala na sa lupa, kundi na sa na lang, sa mga sponge. Kasi itong ginamit ko nitong taniman ay yung mga sponge, yung bang foam. Ito lang ginamit natin dito. Tingnan natin dito sa dulo. Balik tayo po dito. Meron ko ditong tinanim ng mga herbs. Kaya lang, ibang mga herbs natin dito, ito, kakaunti lang yung nabuhay. Kita niyo po, ayan po yung mga herbs. Herbs po siya. At super liit pa rin. Ayan. Ano lang ata itong nabuhay? Ilan ba to? Ayan. 1, 2, 3, and 4. 4 lang. The rest, namatay po. Ayan na. Kahit na po sa ganitong sitwasyon, meron pa rin siyang namamatay ng mga halaman. Kasi papangit yung At yung iba naman super liit. Parang hindi na siya lumaki. Kaya papalitan ko na siya. Alisin ko na siya dyan. At medyo madami-dami na naman ang bakanting space kasi yung mga alisin natin na hindi na ganong lumaki, papalitan na lang natin ng bago. Dito rin naman sa taas, meron din naman tayong mga pananim, pero medyo hindi ganong kagandahan dito. Maliit pa rin. Ito lang, kahit na nga sabihin natin na sabay-sabay ko silang pinunla, pero pag nag-uusapan na yung growth, yung iba ay matutumal lumaki. Pero yung iba naman magaganda naman siyang lumaki. Madali lang siyang lumaki. Ayan po. So far, kung titingnan nyo pa naman dito, meron na siyang madada. Hindi na puros, dati puros ng PVC makikita nyo at kakaunti ng mga dahon. Ngayon, maganda-ganda na po. Meron na po siyang dahon. Maganda-ganda na po siya kahit paano. Ngayon po, ito na po ang ating ending ng ating pong observation report sa ating mini hydroponic. Dito lang po yan sa Buhay Sari-Sari BSS TV. At huwag niyo pong kaligtaang mag-subscribe sa aming channel kasi po marami pa po tayong pagkikwentuhan, di ba? At napanoorin niyo rin yung aking video about dun sa Sari-Sari Kwentuhan. Kasi yung tinatakil ko naman po dun about naman dun sa pag-manage ng ating Sari-Sari Store business. Sa di ba po nagkakaalam, ang aking pong business sa Sari-Sari Store ay medyo matagal-tagal na po siya. It was 1999 until now, andyan pa rin at nakikipagbayan pa rin po sa mga sabi nga natin ka-competition. But anyway, we're not just only surviving in the business, but I'm growing in the business, di ba? At ayan, nakita niyo po sa aking bubong, yan na po ang mga product ng aming business. Yan. Yan na po ang produkto ng aking business.
Pinagbibili ko po ng mga solar panel. Ayan po, sa aming bubong. Kita niyo po yan. O, andyan na po naubos yung aking ano, yung kita sa sari-sari store. Ang tagal-tagal ko po yan, no, pinag-ipunan. Ano po? Sige na po, baba na po tayo. At sa sunod naman po, huwag pong kaligtaan mag-subscribe sa aming channel. Buhay Sari-Sari BSS TV. Bye-bye.